Kami sa pinagdaanan ni Salome. Grabe na budlay ni Salome. Para bagaw pag demo kahapon. Kay ko, na press, ako na masunod. Sabi mo ni Ma'am, ayaw na. Kay? Aram mo na yun. Sabi, sino pa, Jennifer ha? Si Jennifer Doong Lalo. Sabi ni, kuan. Hindi mo rin mo sa habang inom. Ibibidyo ha. Pulse bag na. Normal. Susulakan ko ba? Kasarala nga yan. Simbag ko. Kaya na naman ang simbag mo? Si Marian. Si Mariping. Ay, si Mariping Bila. Si Marian Vergara. Ay, Sabi, thank you for watching. ay ko, kaya na naman. Kay, grabe ang kulba mo. Ay, grabe na. San dumali na alusi. Awamakon mo niya kay sinura ang simbag ang pres iba man. Ay ko na naman. Pagpatindog ngayon ang bata, nano ang gahay sa pagsukulson. Sa isusukulan ngayon. Kaya ang pagsukol. Kaya, height word niya yan, yung sukulan. Ikaw pahigda, nano ngayon ang gahoy. Height or length? Sabi mo, hindi mo na hinura ko na. Height! Sigurado ka mo na hinura? Pagpatindog O ay. Ate Nora? Sigurado ka nga ya, Ate Nora, na height parehas. Sige, istorya ni Lourdes, sige, Ate Nora. Aram mo man nga ngayon, grabe na ngayon kulba ko. Thank you. Thank you for watching. Ay, grabe ba nang kulba mo pa man na yura? Bagan, gurago na kita dito. Siyempre, aram mo man. Tapos may hapon pa mo no. Sabi, oh, kung pinahigda mo ngayon, may PWD, na about 24 months, pira ngayaan, nano ngayanin mo, madagdag ko o mabawa? Sabi mo mananay. Madagdag. Sabi mo mananay ngayon, mabawas niya ako. Niya pero ni bawas mo, point 2. Aran. Ay, nag-mental block siya. Akay 1.2, dili 0.7. Mga nilay, nilabot kita ba na sa utak ko, ang hiluwas ko to. Ang isip niya 7, anilos niya to. Ay, hiluwas ay mga silangan ni Lucy. Dapat ngayon, tiring na ngayon ako na tambay dito ngayon sa lugas. Kaya grabe ngayon, nabatik ko sa imunura. Kasi tambayan niyo. Dito si Ma'am naka-pwesto sa ano mga pinto. Tapos may bangko di din sa'yo. Hindi mo ka mo sa gitna. Sabi naman na yun. Humuyo ka na kaya doon, Lucy. Aram mo na ngayon na grabe na ngayon ang kulba ko. Naka-mental block mo talaga. Konsinuon. Ang isip niya 0.7, anilos niya 0.2. Ay ko, umaga. Ay, grabe yan. Kulba na talaga. Sa loob ng 2 days mo yung ano niya, DQ mo. Ito na yung isa yung iyati. Hanggang gabi. Kahit po hanin ini, at least, ini dapat tali dito sa simbag mo. Okay. Dinit. Na-explain man yun dito sa iyo. Kahit kung ang simbag mo dito, ini na 3, na number, ayan din na second to the last. Second to the last man dito, second to the last man dito. Uan. Dapat tali sila. O, ang magiging simbag dito, 0. Need active. Need action. Tay. Ay, uan.
nano-consider kaipuhan, ang simbag mo, nakalibrate an height board or length board within 3 years and verified within last year, but with corresponding calibration or verification certificate. Kaipuhan, iritso inan. Kaya kung nagsimbag kasing iba, magiging red yan. Okay. Kaya ko, akay maninura ang simbag mo number second to the last. Nag-red. Kay Derek siya. Sabi ko, diri. Ay, paano sabi ko? Diri yung fit na ano. Fit for you. Hindi mong gaba. Kapanghakan niya. Ano yun? Taho. Udok niya. Oh. Ano nira? Nano? Shit. Oh, shit. Nano daw? Wala ko ano ba yun? Nano Siya? tabay? Nano tabay ito na pina-receive kan, pina-sign ng kap na ano ta? Date rin o kita report sa sign. Ay, dami yun. Bakit? Ito din sa OPT. Ito na magpirma kita. Oo. Kita ano? Pura ka pa manini ka presentaran sa BNC. Pagdiyan pa ng Kaya na dun. Madiling pipilitin. Ay, sana no, piti ni Andrew. Dahil. Ay, di mo yan sa Andrew. O piti ko. Sabi mo yung hinurot. Oh, dinarayin mo na naman yung hinurulbot na yung para sirimbag mo doon. Sabi ko, sorry, piti. Kaya di sa ako ang soft copy. Oh, may daraman niya ako hard copy. Thank you. Hi, John Boy. Ay, dako, ay, Daw narinig pa. pa lang. Baranjada. Hello there. How are you? I'm fine. Ay, napalot na. Nanan, panghapon sila. Receive Ha? Sino yan? At ang hapon na yan, na oras. Iwasan mo. Ang gabo. Tabi-tabi niya yung gabo. Nakatukumta kami. Makat-mati kaong putatan. Madi hapon. Madi, ang batog sa mga panalauna. May mabatog na. Mr. Pat, morning Cheryl. Quick hello passing through. Okay. Morning to you, afternoon here. Hindi manining na nga di. Thank you, Sir Pat. Thank you, John Boy. Magyan kayo ka nagating. Ay, kahit ang maninura, may ganyan ka higit. May sipan ako ang pinaatindi. Ay, maninura. Oo ha. May sila ka pa ni sulong ni siya. Direct man siya makap, ano, attend. Ay, willing mo ko pa. Marika. Sabi, maninura. Kaya siya, nagkakapit ng laptop niya. Nagbilhin niya kami. Nag-update niya. Kulang ang ano, bali. Bali-encode niya. Nag-kukuan niya. Nag-bibinapin niya. Sila nagkakapit ng laptop. Kaya okay. Hudong-hudong na ano. Ako nagbibirahan ako ng ganda. Medyo din na maghapon ng laptop. Ay ko. Ang totoo ba na yun? Naalas. Pero pag ikaw na sana nagkapagsan sabihin natin, gamay mo na yun. Kay, maano ka sa ni, kumbaga, sabi mo na siya na, parang mahabit mo na siya. Parang, easy mo na, ikaw na maayo. Magbalas ka naman. Okay, ikaw na magkahit sa niya. Ikaw na Balagin ko na. Ikaw na gaya na para mapila ka. Hindi man kita sanay magbalik. Ay, ako man dito. Lambayag ah. Saan dito, ma'am? Ha? Sino ba? Ayun ka! Sa bangko, sa mangko. Oo. Nano daw? Pinugaan. Sana Ano may yung kapasan? Sana rin. Tuda? Tudo. Tama-tama eh. Dugos? Mayroon pa. Ano? Ano
eh. Kayo Atag pira. Atag pira yung nagalon. Ano na? Tupay. Ano yan kung bakal na? Tupay. Kahit dati, Grismen. Niyan. Ang nga. Narang kutupay. Ngayon man lang sira, sino nakakuha. Naswertehan man. Ito sa ano, sa bangko, sa luwas mo ba? Okay, kuha ko na. Yan na daw. Buyay! Atay ko! Para outro! Anahan mo ako doon na buti ha. Ikaw, Chef. May dugos pa ako dito. Ha? Agay na na. Kuha ko na si... Sige. Nagbakal-baga ako dugos kay si Mike. Sana hapdos. Ang papa mo? Oh, ito, may dugos pa nga ni. Binakalan ko pa sa ICM dugos. Ay, honey. Sa ICM, pangay na ubo. Ang binakal... Inalo sa tea, tas tsaa. Ang binakal mo ni Tita Haw. Aw ni Tita. Narin dugos. Need to kuhan. Oh, mao yu. Oh, ay. Diri siya, bagan malabsaw na. Anong malabsab na asukar yan? Ah, asukar. Oh. Ay, diri siya dugos. May Asukar. arnibal. Oo. Diri siya di siya pure. Hindi, karabuhi ko. May honey talaga. Na parang nasara lang ha. Oo. Parang na filter. Oo. Ayun ko ito na ko. Hindi mo ko na suka. Na? Suka. Ah, pwede pala yun. Siya po muna yun. Aray ko. Oh? Hayan, I'll be on Fed's level. Call you after if you're not worried. I like your shirt. Thank you, Sir Jeff. Have a nice day, sunshine. Have a nice day. Oh, Sir Fred doing live. Okay, wait. Bye. Thank you so much for joining.